Sinado rin. Ito, makambak din rin. Pero pwede pa diretsong taas? Okay lang. Sa bed gihapon eh. Ito Buwan mo rin na. oh, sa lutuan na. Ay, sa bed gihapon? Grabe na ito na bed. Buwan na, sa front niya siguro. Dili, yung likod na. Headboard din yan. Headboard. Grabe, complicated ang Denver. Naapay printed beddings. Bedding na pag kompleto na siya comforter, na siya fitted sheet. Duha ka pillowcase. Actually second na to ni babe no. Second purchase. Ang isa kay plain lang, tas kan kay $2,599 tapos na sale 40%. $1,559. Sakto na itong nakuha na Denver bed. Amo ba siyang ayuson? Sabi ba ito pang i-assemble? Daw kayo na kay parts. Kita ba kayo ma-assemble? Pwede daw sila. Ugma? Sige mo. Magamit. The next day. Magtusog ang taon sa bowl. Katong cook stand raw mo ang assemble. Nasaag dahil ka? Nawag itong manager. Na-cut mo ko ng pagkuhan good. Pero, Photocopy. oh, dili maklaro ang black ba? Nag-greet na ko eh. Nag-PM ang guy ko. Halinan ba ni kayo si Denver, sir? Yes, ma'am. Queen man ang tatom ko. Wala daw queen. Wala ni Queen, ma'am. Yay! Naplastar na mo, be. Yay! Dili masigaw ni mo ito. Siyempre. George.
housekeeping ko. Hindi ko kaansa. Ako'y 3 units housekeeping. Dere, sir. Gusto niyo mo na space dere? Naman. Ayun, tuwa. Dali lagi sa lihok ko. Kanta na ako. Dire, madiretso na siya. Dili. I-move ta daw. So, try na to. Uy. Try to. Yung isa. Parang ba kaya video ko? Video rin ka. Dari ka. Diyan. Nasa.